Okay, so ito yung Realme 9 Pro Plus. Ang unang alas ng Realme ngayong 2022. Meron tong 50 megapixel Sony IMX766 camera na ginagamit din sa mga flagship phones, 90Hz Super AMOLED display, 60W fast charging, may nakakamanghang vibration motor, at sa wakas, ay naka-move on na ang Realme sa Snapdragon 720G. Okay, so tulad ng dati, e uumpisahan natin to sa isang mabilisang unboxing. Sa loob nito ay meron pang isang maliit na box na may lamang SIM eject tool, documentations at smoke black jelly case. Itatabi muna natin yung phone at dito sa ilalim, e meron pa rin tayong USB Type-C cable at 60W fast charger. At eto na, ang Realme 9 Pro Plus. At dito, e makikita ulit natin yung effort ng Realme para makapag-offer ng kakaibang back panel. At una kong napansin yan sa Realme 6 at Realme 6 Pro na may Comet at Thunder design, sa Realme 8 Pro na may sobrang unique na texture, sa GT Master na mukhang premium na luggage, at ngayon ay na-appreciate ko rin itong premium looking Aurora Green color ng 9 Pro Plus. Nakakapanghinayang nga lang na hindi ko maipapakita sa inyo yung pinaka-unique nila ngayon na tinatawag nilang light shift design, kung saan nagbabago yung kulay ng phone kapag nasisikatan ng araw. But still, napakagandang design pa rin naman nitong Aurora Green. At para sa akin, mas premium din yung itsura. Kapitin nga lang ng fingerprints dahil sa glossy na finish. Gawa sa glass yung back panel, medyo makapal nga lang yung camera bump, pero premium ding tignan, at kahit na plastic lang yung frame, mukha na rin tong aluminum na may matte finish. Sa kanan, makikita natin yung power button. May noise cancelling mic sa taas, volume rocker at SIM tray sa kaliwa, na unfortunately para lang sa dalawang SIM cards, so hindi expandable yung storage. At sa baba naman, makikita natin yung headphone jack, primary microphone, USB Type-C port at primary speaker. At maganda yung speakers para sa isang mid-range phone. Hindi ito yung basta-basta dual speakers lang na nakikita natin sa mga entry level. Wala gaanong bass pero malakas at above average yung overall sound quality. Okay, so dito naman tayo sa display. Unang-una nagustuhan ko yung size. 6.4 inches, 1080p resolution, so hindi gaanong malaki at hindi rin mahirap gamitin. Medyo makapal pa ng konti yung chin pero manipis na yung ibang sides at nasa kaliwa na rin yung punch hole na isang plus para sa akin dahil hindi na ito makahalata kapag naka-landscape mode. May in-display fingerprint scanner din na bukod sa mabilis at accurate, pwede pa rin nating magamit pang monitor ng heart rate. At dahil nga Super AMOLED panel na ang gamit natin dito, asahan na rin natin yung deep blacks, accurate colors, very good viewing angles, at hindi nabanggit ng Realme kung ilang nits, pero sigurado ako na hindi rin tayo makukulangan sa brightness dahil maliwanag at visible pa rin talaga outdoors. So very good screen at perfect din talaga for watching videos dahil Widevine L1 na rin yung security level. So full HD ang playback resolution natin sa Netflix. Pero ang bagong feature nito na wala ang Realme 8 Pro ay yung 90Hz refresh rate at 360Hz na touch sampling rate. Well, matagal na nating hinihiling yan sa kanila at sa wakas, andito na. So mas mabilis na yung display, mas smooth na yung mga animations and transitions kapag nagbabrowse tayo, at mas responsive na rin. Now, meron tayong tatlong options sa settings. May auto, may high at may standard. At sinasuggest ko na piliin nyo yung high para masulit nyo talaga yung 90Hz feature nitong phone. Lalo na't automatic din namang bumababa sa 60 yung refresh rate kapag hindi natin ginagalaw yung screen or kapag nanonood lang tayo ng videos. So hindi ka rin talaga mababahala sa battery consumption. Yun nga lang, hindi ko maiwasang hanapin dito yung 120Hz refresh rate instead of 90. Since ito yung Realme 9 Pro Plus nila. So tingin ko mas babagay sa pangalan kung ginawa na nilang 120. Lalo na't nakikita na rin natin yung ganung klaseng feature sa mga mas murang phones. Now, deal breaker ba to? Well, hindi naman dahil smooth na rin kasi talagang tignan ang 90Hz. Nag-expect lang talaga ako ng extra sa plus version nila. But still, very good display at sigurado ako na magugustuhan to ng karamihan sa atin.
Okay, so solid yung design, solid yung speakers, solid yung display, at solid din yung camera. Again, gamit natin dito yung 50 megapixel IMX766 ng Sony. Ginagamit yan sa mga flagship phones. May OIS or Optical Image Stabilization na sinamahan na rin nila ng 8 megapixel ultrawide, 2 megapixel macro, at 16 megapixels na selfie camera. Ito yung mga photos na nakuha natin gamit ang main camera. At well, in terms of dynamic range, eh sakto lang naman. Pero pagdating sa details, sa sharpness, at sa kulay, eh waging-wagi talaga to para sa isang mid-range phone. At masasabi ko na camera talaga ang pinakapanlaban nitong Realme 9 Pro Plus. Nagustuhan ko rin na kahit sa gabi, eh makakakuha pa rin tayo ng magagandang photos. Actually, maganda na kahit hindi natin piliin yung night mode, pero mas mag-i-improve pa kapag nag-night mode ka. Presentable rin yung mga kuha gamit ang ultra-wide camera. Medyo iba lang yung kulay pero sharp and detailed enough pa rin for social media postings. Yung macro shots naman ay sakto lang tulad ng inaasahan. At yung selfies ay maganda rin. Well, hindi ito yung sobrang gandang selfie camera pero natural ang kulay, detailed at nagustuhan ko rin na sakto lang yung default filter. At para naman sa videos ay good news dahil pwede tayong mag-record hanggang 4K resolution. Sharp and detailed. At again, tulad sa mga photos kanina, eh pasadong-pasado rin talaga yung quality para sa isang mid-range phone. Yun nga lang, eh kahit na meron tong OIS, eh medyo maalog pa rin dahil wala tong EIS sa 4K resolution. Well, pwede ang idagdag ng Realme sa mga software updates nila, pero sa ngayon, eh kailangan pa natin ng tripod or gimbal para makakuha ng stable na videos. Pero kung wala pang budget para dun, eh pwede rin naman nating ibaba sa 1080p dahil dito tayo merong electronic image stabilization. Ito naman yung video quality gamit ang front-facing camera nitong Realme 9 Pro Plus. Hanggang 1080p ang resolution, 30fps, at mukhang meron din tayong electronic stabilization, pero may sasakripisyo yung field of view. Nausapang performance naman tayo dahil ito yung isa sa mga pinaka-inaabangan kong upgrades sa number series ng Realme. Matatandaan kasi natin na tatlong beses nilang ginamit yung Snapdragon 720G. Realme 6 Pro, Realme 7 Pro at umabot pa hanggang Realme 8 Pro. So kung naka 6 Pro ka na, eh mag-aalangan ka talaga mag-upgrade sa 7 Pro at 8 Pro. Pero pwede na dito sa Realme 9 Pro Plus. Dahil itong bagong Dimensity 920 5G ay isang malupit na chipset. Sinamahan pa nila yan ng 256GB na storage at 8GB na RAM. At kung sakaling makulangan ka pa dyan, for some reason, eh meron pa tayong hanggang 5GB na RAM extension. Mahigit 500,000 points ang nakuha nating score sa AnTuTu benchmark at di hamak na mas malakas yan kumpara sa Snapdragon 720G at pati na rin sa bagong labas na Snapdragon 695. Now, halos isang linggo ko na rin itong ginagamit bilang daily driver. Andito yung SIM cards ko at naka-login din lahat ng accounts ko dito. At so far, eh hindi talaga ako nakulangan sa performance. Social media browsing, emails, nood ng videos, bank transfers, multitasking at kahit gaming, eh solid din yung nakita kong performance. Ito rin yung unang phone ko na naka-Android 12 na out of the box. Which is good dahil una, yung mga bagong phones ng ibang brands ngayon ay naka-Android 11 pa rin. At pangalawa, eh kahit na bago lang yung software nito, eh masasabi kong ready na talaga para i-release sa market. Well, sa unang bukas eh medyo malag pa, pero after kong i-install yung mga latest software updates, eh naging mas stable na talaga to. May konting stutters pa rin pero sobrang bihira lang. At pagdating sa features and customization, eh alam naman natin na hindi talaga magpapahuli itong Realme UI. Siyempre, meron tayong dark mode, may always on display na sobrang dami ng options, pwede rin nating i-customize yung colors, yung icons at yung font, may floating windows, may split screen, one-handed mode, at kung ano-ano pang mga features para masulit mo yung paggamit sa phone. At pagdating naman sa gaming, eh again, solid din yung performance. Wala pa tayong 90fps mode sa Mobile Legends, so waiting pa tayo sa updates. Pero kung makikita nyo dito sa FPS counter, eh talagang stable yung frame rates natin sa 59 or 60fps. Initiate retreat.
Ganun din yung sitwasyon sa highest settings ng Pokemon Unite. Kayang-kaya din ang Call of Duty at high graphics at very high frame rates, or low graphics at max frame rates. At sa Genshin Impact naman, low graphics lang yung default, pero malalaro natin ng maayos hanggang medium. At hindi nga rin pala gaanong umiinit. Nasa 40 to 41 degrees lang tayo sa Genshin, kaya masasabi ko na maganda rin yung thermals overall. Pero kumusta naman kaya yung 4,500 mAh battery? Well, ulitin ko lang na ginawa ko tong daily driver. At masasabi ko na kung hindi ka naman heavy user or gamer, tatagal sa'yo ito ng hanggang isa't kalahating araw. Na syempre, depende pa rin sa kanya-kanyang paggamit natin. Pero personally, hindi naman ako nakulangan sa 4,500 mAh battery nito. Mas maganda kung ginawa na nilang 5,000, pero hindi yan deal breaker para sa akin. At pagdating naman sa charging time, again, naka 60 watt charger tayo dito, pero hindi siya ganun kabilis sa test na ginawa ko. Well, mabilis pa rin naman at 58 to 59 minutes, under 1 hour pa rin yan, pero ina-expect ko na nasa 45 minutes lang ang aabutin since nasa 4,500 mAh lang din. Okay, so Realme 9 Pro Plus. Tulad ng nakalagay sa thumbnail, solid mid-ranger talaga to. Napakagandang all-around phone at pasadong-pasado bilang daily driver ko dahil hindi ako nakulangan sa halos lahat ng aspeto. Unang-una, solid yung camera. More than enough for social media at may 4K video recording. Pag gusto kong maglaro, maganda rin yung performance. Pag manonood ako ng videos, panalo rin yung Super AMOLED display at dual speakers. Saktong-sakto rin yung battery and charging. At syempre, malaking plus din sa overall user experience natin yung software. At bukod pa dyan, take note na meron na rin itong 5G, Wi-Fi 6, NFC, at munti ko na rin makalimutang sabihin na solid din yung haptic feedback dito. Actually, yun yung dahilan kung bakit ito yung napili kong gamitin bilang daily driver. Pagkabukas ko kasi ng phone, kukonek ako sa Wi-Fi, at pag-type ko ng password, naramdaman ko kaagad na ibang level yung haptic feedback nito kumpara sa ibang mga mid-range phones na nasubukan ko na before. Sobrang precise at ang ganda ng feedback na tipong gugustuhin mong mag-type ng mag-type kahit wala ka namang kachat. Pero kahit na solid phone to, meron pa rin tayong mga bagay na hahanapin dito. Unang-una, wala tong IP rating, so iwas-iwasan nating mabasa. 120Hz refresh rate na rin sana considering na ito yung Pro Plus version nila at medyo mataas din yung presyo. 23,990 ang SRP, so sabihin na natin 24K. Pero may early bird offer naman sila sa Lazada kung saan makukuha na lang natin to for 21,490 pesos from March 16 to March 18. Pero kung bibili kayo nito, mas maigi kung aabutan nyo yung promo price. At sinasuggest ko rin na panoorin nyo yung review ko sa Realme GT Master Edition dahil pwede nyo rin i-consider yon. Mas maganda yung camera nitong Realme 9 Pro Plus, pero may mga features din yon na mas angat kumpara dito. Okay, so yun lang muna para sa ngayon. Kung gusto mong panoorin yung review ko sa Realme GT ME, click mo lang to. At eto naman yung video ko para sa Realme 8 Pro. Again, ako nga pala si Mon. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!